Dito ako sa TA truck stop sa Minnesota. Wala nang bakanting parking doon. Yung sa loob, mabait siya. Sabi niya, I'll show you a spot where you can park. Ito yung pinakita niya. Pwede daw ako mag-park dito. O, ayos na. Doon, wag daw kasi doon yung tanker nila, yung fuel tanker. So yan ako. Maaga pa, alas 6. Walking muna ako. Yan, okay na yan. Yan. Iikutin ko doon. Tingnan ko ang parking doon. Ayos na yan. Yan yung park na puno na, oh. Yan. Lamig. Yan, puno. Kahit sa reserve parking, puno na rin. May-ari na. Nagbayad na sila sa app. Wala akong points dito sa TA. Kaso nga lang, yung Flying J hindi na aabot yung oras ko, kaya napilitan akong mag-park dito, mag-shutdown ng 10 hours. Buti na lang mabait yung nasa cashier. Binigyan niya ako ng spot. Yan, TA. Ito yung na-breakdown ako dun sa Alabama. TA, truck stop. Meron kasi silang shop. Yan siya, oh, wala rin yung spot nakita. Pero baka pinaparado na siya dyan. Exercise lang, ikot-ikot. Ito yung ginagawa ko sa truck stop, nag-walking. Ayun. Diyan yung truck ko, oh. Lamig. Sok na ako. Ikutan ko muna bago ako umakyat.
Good morning. Nandito ako sa Vickery along I-80 sa may Indiana. Heading ako sa Fort Erie sa may Niagara Falls na border. Nandito ako sa truck stop ng Sunoco. Napakaraming truck dito. Ngayon guys, pagdating ko dito kagabi, ang daming bakante, pero ngayon pagising ko, walang bakante. May nakikita na akong truck na nagpa-park na hindi sa spot. Ipakita ko sa inyo para ito ay pwedeng magamit natin, kasi pag tayo ay pumasok ng truck stop or rest area na wala ng bakante, pwede pa rin tayong makapark. Ipakita ko sa inyo yung truck na nakapark na wala sa spot. Yan o. Ito yung area, yan o. Punuan yan lahat. So ipakita ko sa inyo, ito hindi pwede kasi poste. Ipakita ko, ito may truck nakapark dito. Yan o. Yan, nasa likod ko. Malamang kagabi pagdating niya wala nang spot. So yan o. Nasa likod namin. So pwede lang magpark dyan. Yan o. As long as hindi ka nakablock sa dadaan dyan. Yan. So pwede pang magpark dito hanggang doon. Yan o, tingnan nyo. O, nakapark lang siya. Pero hindi siya nakablock dito. Makadaan pa rin ang mga truck dito. So yun guys, pag punuan, like yan o, puno, pwede tayong magpark sa likod. Pero ang ginagawa ng mga truck or ako minsan, pag nakapark ako sa yung daanan, hindi ko pinapatay yung ilaw, yung mark light, para makita tayo ng mga dumadaan. So yun lang guys. Yan no. Ito, nakapagbili pa ako ng spot kahapon. So ito, pinipili ko to na wala akong katabi. Yun lang guys, ang lamig. Woo! Good morning. Nandito ako sa Georgetown, Kentucky sa Flying J. Ako ay on the way sa McDonough, Georgia. Ngayon, pagdating ko kagabi dito, talagang puno na ang parking, wala nang spot. Kahit na ako ay nag-reserve ng yung sa pay parking, binayaran ko pa nung ako ay mga 4 hours before arrival dito. Nagbayad na ako para sure yung parking ko, kasi itong interstate na to I-75, napakaraming trucks. So kung matapos ka ng late, ang parking ay punuan na, ang pahirapan na. Kaya ngayon, kahit na nagbayad ako ng parking, pagdating ko dito, walang spot na bakante, occupied siya. So may truck na nagparada na hindi siya nakabayad. Pinuntahan ko yung cashier sa loob, sabi niya pwede na daw ako magpark dito sa yung parang sa may reserve, pero nasa daan lang, para basta hindi lang ako maka-block sa daan, no. Yan. Bali yan ang daan, bali entrance yan. Punta doon. Yun ang gasolinahan. So dito na lang ako nakapark. Yan, no. Ito yung mga reserve. Yan. Pero puno na. So, ayos na ako dito. Yan, mga reserve yan. So lahat dyan puno. Umikot pa ako doon, malayuan. Talagang walang bakante. Kaya dito na lang ako. May barrier, hindi naman ako nakaharang. Yan, no. Pero hindi ko pinatay yung park light ko para ako ay makita ng every dadan, kasi dito lahat ang entrance para mag fuel. So yun lang guys, kahit walang spot,
nakapark pa rin tayo. Bye.